Hello everyone! Welcome back to my channel. My name is Leia G. And for today's vlog po ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-edit ng picture na nakita nyo po sa aking thumbnail gamit itong Picsart ulit. Okay po? So, i-click muna natin yung Picsart para makapagsimula agad. Ayan. So, loading po ng konti. Depende sa inyong wifi. Now, i-click ulit po natin itong plus sign. Ayan, na may bilog na purple sa ilalim. Tapos, scroll down natin para maghanap muna tayo ng background. Ayan. Usually po, white ang ginagamit nating background. And then, sa ilalim po makikita nyo yung tools. Okay? Click nyo yan and then crop. Click nyo yung crop. And, usually po sa YouTube, ang ginagamit ko ay 16:9 para ma-sure ko na lahat ng text or picture is makaka-captured. Ano po? Lalo na kung gagamitin mo to as a thumbnail. So, i-click natin yung check para ma-save. Now, add naman po tayo ng photo. Scroll natin yung sa ilalim. Hanapin natin yung add photo. Click natin yung picture na gusto natin. Yan. Pwede mong i-zoom out or zoom in. Depende sa gusto nyo. Now, pagka na okay ka na dyan, sa size na yan, okay, pili ka ngayon ng sticker dun sa ilalim. Meron stickers. So, for now, ang napusuan ko is this one. Ayan. Yan yung nando sa thumbnail ko eh. Okay. So, click natin yan. Pwede nating i-zoom out sa laki na gusto natin. Ayan. Diba? Alright. So, depende sa'yo kung paano mo i-design yan o gaano kalaki ang design mo yan. Now, click mo muna yung eraser bago mo i-save. Okay? Kasi pag sinave mo na, hindi mo na ito ma-erase. Now, sa taas po may makikita kayong parang eraser. Ano? I-click nyo po yan. Tapos, ayan, gamitin nyo yung hinlalaki nyo sa pag-erase, no? Usually kasi hinlalaki yung ginagamit ko sa pag-click and pang-erase. Ayan. So, pwede mong i-zoom out para medyo ma-fine mo yung yung mga ini-erase mo, Minsan, itong hinliliit ko yung aking pinang-i-erase para wag mo namang matamaan ng eraser yung yung ibang bahagi ng iyong mukha or ibang bahagi na ayaw mong mawala. Okay? So, kung sa tingin mo ay okay ka na dun, sorry. Kung may nagawa kang mali, pwede mo namang i-back arrow. Ayan, sa taas, merong parang back arrow na yan. I-click mo lang yan para maulit yung previous na picture. Okay? So, mabalik yung dati. Now, gusto mong ma-erase ulit, ayan, pwede naman. Or balik mo ulit sa dati kung ganyan. Now, ang gagawin naman natin is lalagyan natin ng drip. Dripping. Okay? Sinasabi nila tulo daw or dripping, no? So, kung gusto niyo lagyan ng tulo or dripping, click nyo muna yung save. Tapos punta ulit tayo sa ilalim. Hanapin natin yung sticker. Ayan, sticker. Tapos, sa taas, meron drippings na nakalagay. Ayan. Hanapin niyo yung may dripping na black tsaka white kasi yan yung silbi ng white background natin para, ayan, ito muna yung natin. Tapos, pwede niyo siyang i-fit doon sa size ng picture mo. Okay? Kung hanggang saan mo gusto yung dripping mo. Now, pag naka-fit ka ng ganyan, pwede mo nang i-click yung yung blend sa baba. Click mo yung blend. Tapos dito sa may bandang taas, yung katabi ng normal, click mo yung screen. Ayan. So para meron na siyang dripping effect, 'di ba? Para may dripping effect na siya diyan. So i-adjust mo lang. Adjust mo lang siya diyan. Alright? So kung okay ka na diyan, pwede mo namang itaas kung mas gusto mo nakataas pa. Kung okay ka na diyan, i-click mo yung check para ma-save. Now, ang next natin gagawin is pupunta ulit tayo sa FX effects. Okay? Kung nagawa na natin sa unang vlog natin, gagawin ulit natin ngayon. Sa FX effects, ayan, usually ganyan yung kulay. So, paano mo may adjust yan? I-click mo ulit yung undead dun sa magic. Okay? Dalawang beses mo i-click yung undead. Now, pwede mo siyang i-scroll sa right side. Yan. Kung hanggang saan, kung ano yung gusto mong itsura,
O, akin, ito 86. Click mo yung save. Okay? Kung okay ka na dyan, punta ka ulit dun sa FX effects. Pwede kang pumunta sa Flora. Okay? Yung Flora effect, para ma-adjust mo yan, i-click mo ulit, meron niyang ganyang adjustan. Pwedeng, yan. Kung mas gusto nyo yan, yan. 72. Kung gusto nyo yung ganyan, click check ulit. Now, pwede ka ulit pumunta. Ay, sorry. Nawala na yung ginagawa natin. Yan. So, kung gusto mo ulit, kung hindi ka pa kontento, punta ka naman dun sa iba. Scroll mo yan. Basta dun, FX lang po tayo. FX. So, kung gusto mo ng, ito, parang rainbow. Ayan. Click mo ulit yung rainbow. Tapos, i-adjust mo. Ayan. Kung okay ka na dyan, pwede mong pa-blend-blend lahat yan. Kung gusto mong pumunta dun sa ibang, ayan, kunyari itong Badlands. Ayan. Click mo ulit yung Badlands, tapos i-adjust mo na lang na ganyan. So, kung okay ka na dyan, parang satisfied ka sa ginawa mo, dyan sa mga arts or FX effects, punta ka ulit sa sticker. Kung nakukulangan ka, punta ka sa crowns. Pwede mo i-click dito sa search bar, i-type mo yung crown, or pag nandito na, i-click mo na lang. Kasi kanina, ang napusuan kong crown is parang sa Game of Thrones, or parang pang talaga eh. Ayan, ang gaganda ng crowns, diba? Ayan ang gaganda ng mga crowns. So, diba? Ang dami mong pagpipilian. So, kanina talaga ito yung gustong-gusto ko. Parang beauty queen yung dating para sa akin. Ayan. Parang reynang-reyna. Yan, diba? Ang ganda-ganda. So, pag okay ka na, ang ganda ka na sa sarili mo, charot, i-click mo na yung check and save. Okay? So, ayan, that's all for now. And then, click mo yung save na ganyan. Tapos, save, and then gallery, and then done. Oh, nakasave na yun sa gallery mo. Right? Pag pumunta ka sa gallery. So, guys, yun. Kung nagustuhan nyo yung video natin, please comment down below kung ano pa yung gusto nyong suggestions next time. Pwede nating gawan yan ng ating next tutorial. Tapos, wag nyong kalimutang mag-like. I-share nyo na rin. Tapos, i-subscribe and click nyo yung all para ma-notify po kayo dun sa aking mga susunod na mga tutorials. So, hanggang dito na lang po, and thank you again. My name is Leia G, and see you on my next vlog. Bye-bye!